Oh, in the middle of COVID, we are here at in front of our subdivision together with our frontliner police officer. Share them a little bit of water and of course, mami merienda. Tingnan natin, oh. May bigas pa. Tingnan naman ito. Maraming uulitin. At talagang patuloy itong challenge na to. Hanggang sa lahat sila. Oh. Ayan, okay. Alam mo, maging halimbawa, pati yung barangay, mabuhay po kayo. Asa ba isa? Dalawa kayo. God bless you. God bless you. God bless, God bless. God bless. Bay, nakaw. Ay, ba't kayo mag-iingat at meron tayong bahay doon? Po kayo ng Diyos. Pagpalain ng Panginoon. Maraming salamat po. Ingat po kayo sa paglalakad, Nay. Bye-bye po. God bless you po. Kay Sir Miguel Malacanang. At God bless. Thank you po. Yung isa security, bigyan na rin natin. Ilan po kayo? Ito. Ang dami ng mga asa. Asa yung ito? Bakit po? Ay, nasa bahay. Pengi ako, Avatar. Pengi pa ako, Avatar. Bubeg. Bubeg. Pengi pa ako isang pagkain. Inano yung anak nyo? 5. So, para sa mga anak nyo ho yan. Inano yan? 1, 2, 3, 4, 5. O, ito yan. God bless. Sir, thank you. Yung mga dyan, bigyan na rin. Pengi ka na. Bigyan mo yung MMD. Ilan bang MMD? Ano ba? Sinahin ko. Tapos ayan na. Meron ho kaming napili dito, yung aming crew. Gate 5. Sa may gate 5 po. At may mga pulis ho doon. Lalabas po ako doon para makuha nyo yung inyong isang sakong bigas. Grocery na marami. Mayroon pang kasamang Puman blender. Ito yung mga bigas para sa Santa Rosa, Laguna sa pangunguna ng chairman ng ating kapatiran ng Santa Rosa, ng buong Laguna. Makikita niyo po, tayo po ay nag-distribute at nagpadala via Lalamove sa mahigit 100 pamilya, yung mga single mother na ang pinadedede na raw po sa kanilang mga anak ay tubig. So makikita niyo po, ito po yung mga video ng mga tumanggap pati yung mga nasa Lalamove. At kung ganong karami yung gatas na ating pinamigay. Maraming salamat po. Panoorin niyo po yung video. God bless them. Ito na po ang Lalamove natin galing kay Francis Leo Marcos. Julo. Sir, yan na po ba yung Kaya ito yung gatas na in-order ni pang-relate to kay Francis Marcos, sir. Thank you. Sarado ito, Lahat yan? Sir, Francis Leo, crush ka ba ito nandito? Thank you. Thank you po. Thank you. Francis Leo Marcos, maraming salamat po sa ibinigay niyo pong tulong para po sa mga kababayan natin na naapektuhan po ng crisis. Mabuhay ka po. Sana po marami ka po pong matulungan na ibang tao na nangangailangan po. Maraming salamat po ulit. Thank you po. God bless po. Salamat po. Maraming salamat po, Sir Francis
Leo Marcos sa donation na pinabot niyo po sa team namin. Sisiguraduhin po namin na mapupunta to sa mga taong higit na mas nangangailangan. God bless po. Sir Francis Leo Marcos, maraming salamat po.